Alright. So welcome back guys. This is Fritz, ang tao na sa likod ng Kabales Official Channel. And welcome you all sa ating new episode for today. And what we're gonna do right now guys is meron tayong gagawin kasi meron tayong mga subscribers or newly discovered sa channel na ito na humihingi ng tulong. Okay? So shoutout nga pala kay Raynet 10 na. Okay? Ewan ko kung babae ba siya o lalaki. Okay. So, tanong niya is, hello, saan po ba pwedeng makuha ng template for spreadsheet sa video to? Yung video natin na earn as Amazon VA product researcher. Saan daw makuha ng video? Okay. So, gusto ko sana mag-apply, sabi niya, as Amazon VA product. So, wala po akong enough money for trainings. That's why nagre-research na lang po ako. Problem ko lang is template for Amazon product monitoring and sana matulungan niyo ako. And pwede pang gamitin, oo naman. So pinakaunang tanong mo, sasagutin ko muna kita, saan ko pwede makuha yung spreadsheet? Okay. So ito yung spreadsheet niya, Rinet. Okay. So ito po siyang spreadsheet na yan. Actually, yung spreadsheet na ito, kung bago ka pa talaga dito sa is si client is they have their own spreadsheet. Ito yung pinaka last client na nakuha natin na gusto na kasi in every client they have their own spreadsheet and in every client have their own um, kumbaga database na katulad nito. Ito basic lang to. So meron pang mga ibang database na katulad nito pero parehas lang yung details. Iba-iba lang yung pagse-setup. Okay? So kunyari um, ito yung setup mo from date. So, ilagay mo yung date dito kung saan mo nakuha yung findings, the store, kumbaga kung sa US ka, sa Walmart, kung sa UK, sa Argos. Then, yung product name ilagay mo dito, tapos yung brand. So, ilagay mo yung brand dyan. And then, this is apparel. So, ang gagawin mo lang is, pwede mo na, kung wala ka pang spreadsheet na to, pwede lang i-copy mo lang sa video yan. Okay? So, gawa ka na lang sa Microsoft Excel. And then, copy mo yung date, store, product name, brand, shoe info, if applicable, woman's, men's size, variation review, fit as expected, category, okay? So, rank, okay? So, rank limit, stores, store price, Amazon price. So, explain muna natin yan isa-isa para hindi magkagulo. Okay. So, yung question mo dito, yung spreadsheet, pwede mo gamitin yan. Papakita ko yung, yan. So, date, store, product name, brand, shoe, category, rank limit, okay. Tapos, so sa baba niyan, pwede mo sulat yung men's size, variation, fit and expected. The current yung, ibig sabihin ng current niyan is, kumbaga sa last 30 days, meron siyang rank, okay. Kunyari, 127,066. And then, yung 90 days na rank niya is 127,367. So, nag-iiba siya, okay. So, yung rank limit, ito yung kay client. Okay, so yung ibang client, meron na silang data na rank limit na folder, pero nilalagay pa rin dyan. Okay, yung store price, meaning to say, kung saan ka nag-source, ilagay mo yung store price. And then, Amazon price from the prices right now, and then yung 90 days before, kung anong price niya dati. So, ilagay mo dyan na 22, and then before is 20. Kumbaga parang ganun. And then this one, the net, the ROI, and this promo guys is ano siya guys. Okay. So, yung promo is the one na kumbaga pag deals yung nakuha mo, promotion siya, pwede mo lagay dito. Okay. So, sellers, we have two different kind of sellers, diba? Yung fulfilled by Amazon and of course yung fulfilled by merchant, meaning drop shipping. Okay? So, yung total ng mga FB sellers, yung total including the fulfilled by merchant and FBE sellers as well. Okay? So, the next one is Amazon is Amazon seller. Lagay mo lang yes or no. Okay? Yung ASIN, dito lagay mo yung ASIN.
And then the next one, we have store URL kung saan mo nakita yung product. And then yung Amazon URL, kung anong URL ng Amazon. Okay? So dito naman, meron kayong pinaka purchasing head na gagawa nitong special notes. Alright. So, pwede kayong maglagay kunyari free delivery, off this July 20. So, kayo maglalagay dyan dito. Okay? So, sa review reference, meaning, yung findings nyo, katulad nyan, yan, yung findings nyo dito, i-review pa yan. May reviewer na tao na gumagawa dyan. Okay? So, ilalagay niya lang yung feedback niya dyan. And then also dito, okay, kung anong review na ibibigay niya sa'yo o di kaya feedback yung ibibigay niya sa'yo. So, yun lang. Okay? So, don't major this one kasi yung sheet na to is ituturo naman via onboarding para sa inyo. Okay? Kung wala kang experience, yung sheet na to is magagamit mo. Okay? So, kung gusto mong gamitin, pwede lang. Walang problema yan. Okay? Sa tanong mo na pwede gamitin, yes, pwede gamitin. Gusto ko po sana mag-apply, walang problema. Hindi mo na kailangan ng mag-training kasi alam mo guys, nakakuha lang ako service nito na hindi ako nag-take ng course, okay? Kasi um YouTube ka lang, hindi kaya Udemy, okay? So pag may ano ka na, may nakuha ng mga services, doon mo pag-ipunan and then pwede ka nang kumuha ng upskill, di ba? So, don't overthink the things guys kasi di mo talaga makukuha yan overall na lahat. So, step by step, one by one. So, these are the next one also. So, these are yung last video natin is yung tools kung paano basahin tsaka paano ano. So, ngayon is yung i-download natin. So, Kipa extension, click nyo lang yung Kipa and then automatic kayo dito diretso. Okay? Yan. So, ito si Kipa guys. Yan. So, yan si Kipa. And then, sa reseller. And then, ita-type nyo lang yung lahat tulad ng buy, bought, pro. Okay? So, sa UK. Sa UK yan. Okay? So, buy, bought, pro. So, type nyo lang. Tapos, lalabas yan. So, nyari, ito si Kipa. Saan na ba si Kipa? Hindi ko nakita si Kipa guys. Okay, where are you, my darling Kipa? Kipa, where? Okay, so nandito sa Kipa, guys. Hindi ko nakita. Ewan ko saan na si Kipa. Okay, so parang nawala ata si Kipa eh. Basta nandito na si Kipa. Okay, wala akong problema yan. Basta lagyan ng Chrome extension and lalabas yan dito lahat. And then, try natin hanapin si Kipa sa isang sheet. So, si Kipa guys, dito nyo makikita yan sa pinakababa ng product details. Okay, para hindi kayo magulo. Okay. So, ito yung pinaka-major na kailangan talaga sa pagpa-product search kasi dito nyo mababasa yung data kung nag-move ba, kung hindi pa siya nag-move, kung ilang taong nasa listahan. So, ganun po siya. So, saan ba makikita si Kipa? Si Kipa makikita sa baba ng item. Yan, ito na yung item guys. Yan. Okay. So, makikita mo si Kipa. Okay, so yan, ito si Kipa guys. Yan, sa baba ng picture. Okay. So ito si Kipa sa baba ng picture ng item. Okay. So ito siya. Okay, so ito si Kipa. Ito yung graph na green. So, hindi nyo ma-access tong graph na green kung wala pa kayong client kasi paid version. Dati kasi free siya, and then ngayon nagpababayad na si Kipa. Okay? So, another as well, we have Rev-Seller. So, makikita natin sa Rev-Seller. Since wala na akong access kay client na Rev-Seller guys, ito na yung makikita natin. Okay? So, sa US po siya na tool. That's actually a calculator guys na mas pinabilis. Okay? So ito yung pinaka-old na calculator. Kumbaga pupunta kayo sa isang sheet, okay, na kung saan
Dito nyo ilalagay yung ASIN nyo. Yan yung ASIN. Para makuha yung exact amount ng isang produkto. Okay? So, dito nyo ilalagay, di ba? Okay. Tapos yung cost of item. Okay. So, pag-calculate nyo, lalabas siya. Okay? So, lalabas din yung mga extra na mga fulfilling cost. So, what reseller do is that instead na pupunta ka dyan sa website na ito, okay? So, si reseller na para siyang ganyan guys, calculator na, okay? So, ang napakatalino lang yung web seller kaya meron siyang variation na view, okay? So, pag nakuha niyo yung access with the client, kunyari merong black tsaka charcoal, okay? So, sa UK kasi ito guys, explain ko yung mamaya. Si rev seller, ayan, kasi wala na akong access sa rev seller to, okay? So, ito tsaka ito, pag clinic mo yung variation viewers, makikita mo kung anong variation na yung dalawang most updated one tsaka hindi updated one. Kasi pag hindi, kunyari, wala na tong item na 'to, hindi na siya naka-stock. So ito mag-pull out siya ng mga ASIN ng hindi, kasi pag wala ng stock diyan si ano guys, yung client nyo parang ganyan, hindi niya ipapakita to the customer kasi what the point of papakita yung ganitong mga item to customer ko hindi naman nabibili. Okay? Yan yung gusto ni Amazon na lahat ng produkto is in stock and item, yun yung gusto ni Amazon na gagawin para sa customer niya naman yan eh. Okay, so and we will do the next one. Okay, so the ranking guys, so makikita nyo yung ranking dyan. Kung wala kayong access nito, makikita nyo lang sa baba yan guys. Okay, so ito yung best seller rank yan. 789291. Okay, that's the same with here. 789291. Okay. So, the same lang po siya, guys. I-day mo lang. Okay, so the same lang siya, nag-update lang yan. Okay, so that's the major one. We have here also the next one, the FBA multi-tool. Okay, sa US po yan, guys. Sa US ito. Okay, ito na naman importante pag nag-source kayo for online arbitrage is the Kipa. Okay, and herb seller. Okay? So, that's US. Okay? Kung sa UK naman, meron silang tinatawag na dalawa. Okay? Sa US, isa lang. Si herb seller. Okay? Sa online arbitrage. Ito yung ginagamit nila. Pero may ibang mga tool talaga ang ginagamit dito guys aside from herb seller. They have um, Helium, they have Jungle Scout. There are a lot of things na kailangan mo tools yan dyan. So, ito yung pinaka-basic lang na most usable talaga. Okay? That's for US. For UK naman, ito yung tinatawag FBA multi-tool. What it does is that's the same with reseller for US. Okay? Magpo-pull out siya if you are eligible, hazmat ba, dangerous, Amazon is selling, the ranks, and all this information agent para hindi na kayo bababa para tingnan yung mga information ng katulad niyan. Okay? So, mas pinadali. Yung extension na to is paid also for by a client and then, yes. And then, makita nyo yung sales data dito sa gilid kung ilang tao dyan. Okay, so calculator, then instead na pupunta kayo dito, pwede kayong diretso dyan lang. Okay, sa UK po ito, okay. And then, we have also the Buyabot Pro. That's the same with this one, guys. So, blue lang po yung kulay ni Buyabot Pro. Si FBA Multi-Tool is green. Okay, so sa Buyabot Pro is blue. That's, the same lang din sila ng access. Ito siya, okay. So, yan, meron din siyang calculator. Yan. Okay. So, yun lang. Yun yung tools na kailangan nyo malaman tsaka makita. And then, another usable tools also, you have context menu search. Kunyari, ito nag-reverse source kayo.
copy nyo lang, then right click nyo, and then context menu search, and then Google. So that's what it does with context menu search, and pull up na yan dyan. Okay, another one as well is we have, yes, ASIN picture. Para hindi na kayo kumuha ng ASIN guys, yan, katulad nyan, then copy nyo, tsaka lagay nyo dyan. Okay, para hindi na kayo magka-copy-copy dyan, pwede kayong mag-download nito, ASIN picture. I-click nyo lang yan, then makaka-copy nyo yung ASIN, then ipapaste nyo lang dito. Okay, kung wala pa kayong web seller. And another thing as well, we have the VPN. Madaming VPN guys kasi pag nandito sa Pilipinas dahil nagsosource ka ng other sites tulad ng US at UK, so hindi kayo ma-access ng different sites unless you are citizens doon. Okay, so you need a VPN. So may free na VPN tulad nito, Hola. So download nyo lang. Meron na madami na, Snort VPN, Hola, ano pa is Turbo. So madaming free din. Okay, so pwede nyo download nyo dito. And another one as well, we have another tools, ano guys, yung usable talaga, Amazon Quick View. Okay, so ito siya, Amazon, yan, si Amazon DS Quick View, yan to. Pero pinaka-importante yan kasi yan yung magbibigay sa atin ng mga, ano guys, kunyari mag-search tayo ng ano dito, glasses. Okay, so what it is, Amazon Quick View. Yan, nawala na siya guys. Bibigay siya ng ano guys, ng calculations kung ilang tao nasa listing. Okay, so yan, ito yung trabaho niya. So sa ASIN, and then magbibigay siya sa ilang tao dito sa ASIN. So free lang po yan, wala po kayong babayaran yan, as long as free po, free talaga yan, wala nang problema yan. Okay, so makikita nyo sa Amazon Quick View yan, tsaka yung pag nag-loading yan, medyo mahina yung net. Okay na kayo, di ba? Okay, so medyo mahina yung net guys. Okay, so yan, ito yung trabaho ni Amazon Quick View. Meron siyang 2 FBA sellers sold by Amazon. So importante talaga si Amazon DS Quick View. Okay, so free lang po yun. So I think na cover na natin lahat yung mga tools na kailangan nyo makita tsaka magampenan. So hopefully nakatulong po yung video ito. Don't forget to, for the next video also, we'll tackle step by step para gawin lang natin maliit na yung video para makuha diretso. Okay, so I think that's all. Thank you so much sa lahat ng pakikinig, and have a great day, and hanggang sa muli, don't forget to like, share, and subscribe Kabalas Official channel. Have a great day. Bye bye.